we need to give them what they deserve, syempre. Nanubabo Kabalen, welcome to Warren Pampanga. Yeah, so guys, kayo ba yung naghahanap ng brand new, affordable, and quality ngayong season? So saktong-sakto, nandito tayo sa Burns Gadget and to check yung mga items nila. So and guys, if you're looking for iPhone, a little bit of Android gadgets, and we're gonna get inside, tingnan natin anong mga units na babagay sa inyo. So tara, let's go! Welcome to Burns Gadgets! I'm Alvin Espinosa, owner of Burns Gadgets and Concept Store. Burns Gadgets, we're offering syempre affordable and quality iPhone. Meron tayong mga brand new and pre-owned. Yun nga. And then syempre, we cater our customers and good quality ng mga phone syempre na deserve nila. Sa mga low-end po natin, meron pa tayong mga iPhone 7, 7 Plus, 8, 8 Plus, iPhone 10, 10R or XR, up to hanggang 16 Pro Max. Complete lineup po tayo. Sa prices naman, syempre, we're very competitive nun. Pero yun nga, hindi tayo pinakamababa, hindi rin yung pinakamataas. Pero syempre, mall price sa mga brand new, mas mababa sa mall price syempre. Prices po natin syempre, sa cash payment, sa cash sa store, pwede pong bank transfer, pwedeng GCash, and then sa mga installment method po natin, meron po tayong cash installment from Skyro, pwede po tayong GGives, SPay Later, and Bilis. Sa mga may credit cards, pwede po tayo sa BDO, BPI, Metro Bank, China Bank, HSBC, and East West. Alright, so kasama natin ngayon si Ma'am Jel. Ayun, so siya po makikita nyo dito sa Angeles City branch. Just in case you're gonna check out yung mga items po dito. Actually, nakita ko dito mayroong mga pre-owned and at the same time may mga brand new. Yes. So I'm curious tuloy kung magkano tuloy yung mga price ng mga iPhones mostly, yung mga nandito. So for the latest unit, ayan, magkano naman po yung mga iPhone natin? iPhone 16 Pro, meron tayo for as low as 49,500. Then 16 Pro, meron na rin po tayo, brand new 64,500. So this is 16 Pro Max. Yes, sir. Again, how much is the price now? That is 71,000. 71,000. Slightly used yan. But if you're looking for brand new, meron din tayo 80,000. And then syempre, if your store is also well-known, kumbaga, iwas scam yan. Yes po, actually, sir. Yes po. Meron tayo laging physical shop na pwede nilang puntahan in case na magkaroon sila ng concern sa phone. So aside from phones, meron din pala tayong mga iPads. Yes po. Ayan. So how much is for the mga pad naman po? Sa iPad, sir, ito yung bagong iPad Air, meron tayo 37. And then meron din tayong iPad 10, yung latest, 23,000. Okay. Alright, so I think guys, so ikot pa tayo dito sa Burns Gadget kasi hindi lang po tayo dito retail store. Yes. So meron din tayo Service center. they call it Gadget Clinic. Yes. So pasukan natin guys, konting silip lang. Just in case you need Repair. for Yes. your unit. So dito naman guys, kapag nagpapa-repair kayo, available yung mga para mga repairman natin dito. So sir, usually ano yung mga ginagawa dito? Pero Android sir gumagawa din guys. Gumagawa din. Alright, so check muna natin sila. Service na may bibigay sa mga customers since na sa amin nila pinagkatiwala yung kanilang pinaghirapang pera sa mga gadgets nila. Ano mang kailangan nila after ilang months na service, kumbaga pinagmamalaki namin is quality service sa mga customer just in case na nagka-problem sa unit, pwede kaming balikan. Warranty natin sa mga pre-owned po natin, 15 days replacement or 2 weeks replacement just in case nagka-factory defect, palitan po natin. And then within 6 months, meron po tayong service warranty. Just like for example, may nagka-problem sa mga parts nila or nabagsak ang unit, nasira ang LCD, free labor po tayo. Ang part ng customer, yung parts lang. I'm inviting everyone kung naghahanap kayo ng quality and affordable na gadgets, pre-owned and brand new. We're open every day, 10 a.m. to 8 p.m. We're located at 2nd floor, Bart Mall Building in front of Holy Angel University, Angeles City.